Boss Mix, anong ginagawa mo? Ba't dito tayo dumaan ng lubak dito? Ate, ganyan yung bato na yan, oh. Woohoo! Di paligilid. Buti lang marami tayong ilaw. Alright mga papi, welcome to another video. And ayun, meron tayong mabilisang ride. Sasamahan natin si Boss Miguel sa kaswap niya ng Aerox B2 dito sa kanyang ADV, Honda ADV 150. So ayan, makikipag-swap na siya sa Aerox na Y-Connect, yung Aerox V2. Alright, so ayan si Boss Miguel. Mamaya interview natin si Boss Miguel kung bakit siya magpapalit ng Aerox o hindi natin alam eh. So mamaya. So dito tayo ngayon sa may Alabang Zapote Road. And let's go na. Yeah. Tingnan mo, may sticker pa ata ako dito eh. May mga ano tayo dito, mga batang gusto mangingin ng sticker. Ha? Ilan ba kayo? Tatlo kayo? Oh, sige, isa kayo ah. May gusto ko ba shoutout dyan? Oh, shoutout ka. Oh. Alright, peace. Meron tayo dito. G. Nandyan. So may mga bata doon na binigyan natin ng sticker, nangingin ng sticker. So baka subscribe tayo nun. So shoutout doon sa tatlong batang makulit. Alright. So munok tayo. Magpapagas muna tayo saglit. So sana okay yung mic quality natin ngayon. Nagpalit na ako ng mic. Hopefully okay na yung mic. Nakakatawa yung mga ganun bata, no? Yun, may potential yun. Baka maging rider din soon. So dito tayo ngayon sa may Munok. Ito yung bagong mall dito sa Colors. Hey! Mga papi. So andito na tayo ngayon sa may Molino. Ang way kasi natin ngayon is pupunta tayong Silang. Mag-ano na lang kami ni Boss Mix. Dadaan na lang kami ng Molino. And then lalabas kami ng bandang SM Dasma na. So dadaan kami sa Paliparan. Kasi medyo matraffic ngayon sa Aguinaldo Highway for sure. Sure ball yan, matraffic yan doon. Traffic din pala dito. Alright, dito tayo ngayon sa may ano ba to? Dasma na. Tama, alam ko Dasma na to. Part na to ng Dasma. Kasi magpapaliparan tayo ngayon eh. Ito si Don Mix, nasa harapan natin. Ikaw, kapwa NK natin, no? Kapwa NK. Ayan, ikaw. Ayan, may kapwa. Shoutout kay Papi. Sana nasa NK group to. Ayan, shoutout kay Boss. Boss? Sa Manila? Ayan, shoutout kay Bossing. Alright. So, ayan mga papi, kwento lang ako sa inyo saglit about sa pagka-scooter lover ni Boss Mix.
Yun. Si Boss Mix talaga, mahilig magpalit-palit ng scooter yan eh. Simula na meet ko yan, way back 20, ano ba? Mga 2017, ganun. 2017 or 2018. Naka-Aerox na yan. Si Don Migs. Naka-Aerox na yan, na meet ko yan. Then after that, nagpalit siya ng, pagkakaalam ko, nag-NMAX siya eh. NMAX. And then, nag-NMAX V2. Nag-NMAX V2. Then after that, bisili niya na tong Honda ADV niya kasi nakita niya ata kay Tolyux, kay Boss Bronx na parang nagandaan siya sa Honda ADV. So, palit na naman siya. And then ngayon, yung NMAX V2 niya, ano pa lang yan actually, one year pa lang yan eh. Yung edad nun. Nag-post pa siya ng katas ng BX. Katas daw ng paghihirap niya sa BX. And then kinabukasan, nag-post naman, for sale na. Binenta na agad yung NMAX V2, 1 year pa lang. Tapos, ayan, bumili siya agad ng ADV. Etong ADV niya, ang pagkakaalam ko, ano pa lang to eh. 2 months, mga ganon. May 2 months pa lang to eh. Wala pa nga eh. Baka magto 2 months pa lang. So, ayun, papalit naman siya ngayon ng Aerox. Magpapalit naman siya ng Aerox V2 ngayon. Yung Y-Connect naman. Actually, ang gusto niya, inag-usap kami last time. Sabi niya, minakita raw siya NMAX V1 naman. Pero, tawag dito, NMAX V1 na 2018. Pero trip na trip niya kasi sariwa raw eh. Low yung odo. Mababa talaga yung odometer. Ayun. Trip na trip niya yun. Sabi ko sa kanya, boss, galing ka na sa NMAX eh. Babalikan na naman sa NMAX. Kaya siguro baka nakapag-desisyon siya. Yun, nakapag-desisyon siya siguro. Wait a minute! Teka, habol natin. Nagiwalik kami ng daanan. Shit. Habulin lang natin, putang ina. Di ba siya dumaan? Sa diretso. Kikita naman kami dito niyan eh. Ayun, nakapag-decide ata si Boss Mix na mag-Aerox na lang. So, ayun, tumawag siya sa akin kagabi. Sabi sa Boss Jab, sama mo ako. Bakit? May kukuhain lang akong Aerox. Ayun. So, ayan, eto na ngayon yung resulta. Napunta na kami ng Silang or Tagaytay. Kasi di ko alam kung saan sila mag-meet. So, sinamahan kasi ako ni Boss Mix before na kinuha tong NK na to. So, bawi lang ako sa kanya. Nasasamahan ko naman siya na kukuhain naman yung bagong baby niya. So, ang kukuhain niya nga pala is Aerox na 2021 na Y-Connect. Taga Batangas daw yun eh. So, halfway sila. Halfway raw sila nung taga Batangas. So, Tagaytay raw silang. Yun, dun mag-meet. Again and again, nagpalit na naman siya ng kanyang scooter. Feel ko next na ito, PCX naman kukuhain na ito eh. Papalit to eh. Naiwan tayo Teka nga. Habol lang tayo saglit. Naiwan tayo nila Boss Mix. Woo! Tinutigyan nyo naman yung ADV niya. Ang ganda-ganda, diba? Papalit na naman. May plano pa nga siya dyan eh. Dapat ang kulay niyan magiging jet black. Yun yung gusto niyang kulay niyan eh. Kaso, makikipag-shop, hindi na naman tuloy plano niya. Actually, pa yan? Pina-powder coat niya pa yung mga center stand dyan, saka yung niyan, yung crankcase. kay Defy. Yun, shoutout sa Defy Customs. Dadaan si Don Mix. Magsha-shortcut. Maraming hams pa naman dito sa looban. Woo! Sayad Hindi ako na-inform ni Boss Mix, ito pala kami dadaan. Napakaluwak pa naman dito. Talaga Naka-ADV ka lang eh. Gusto mo adventure pa din. Woo!
Grabe, sayad ako dito. Woohoo! Labas namin ito, silang alam ko eh. Silang proper. Marami pang hams dito sa lugar na to. Hams, lubak. Andito na lahat. Tignan mo nyo yung daan. Puro lubak. Woo! My God, Boss Migs. Tayo dito dumaan. Ang taas oh. Tangin na. Lubak ko. Bahala ka dyan. Tangin na yun naman. Taas. Boss Mix, anong ginagawa mo? Ba't dito tayo dumaan ng lubak dito? Tignan niyo yung bato na yan, oh. Woohoo! Di paligilid. Buto lang marami tayong ilaw. Oh, tayo na! Sobrang luwak mo na doon kasi aso pa dito. Luwak! Boss Fish, ano pinagkagagawa mo? Detour pa. My God! Ano, hindi nasira yung araro ko? Lubak sobra, sir. Buo pa ba yan? Oh, lubak na naman. Lubak na naman. Nakadaan na ako dito eh. Pero sinumpa ako na kasi itong daanan na to. Dahil ganyan na. Okay, Boss Six, dito kami dumaan ngayon. Alright mga papi, dito na tayo sa Aguinaldo Highway sa Silang. Ito na yung straight na daan. Marami madalas naghahataw-hataw dito. Rat-rat ng rat-rat. Hop! Hop! Oh, ayun, nandun na raw yung ka-meet up ni Don Mix. Nasa may McDonald's na rotonda raw sa Tagaytay. So, na-late na kami. Don Mix kasi, binaklas mo yung gold balls eh. Binalik yung stock. Magaling kang kupal ka. Malapit na tayo sa ating destination point. Dun sa may rotonda na McDo. So, lapit na tayo. Ayun na, kita na dito yung McDonald's. So, may kita na natin yung ipapalit ni Boss Mix na Aerox. Woo! U-turn lang tayo, mga Alpha Picho Papi. So, ayun na yung Tagaytay, oh. Ayun na yung rotonda. Dito na tayo sa McDonald's Tagaytay, rotonda. So, wala akong nakikita ang Aerox, ha. Mukhang in-scam si Don Mix. Hindi pala dito yung ating pumunta. Sabi kasi rotonda eh. Ito yun. So, lipat tayo ng McDo. Let's go! Tara, lipat tayo doon sa isa. Yung bagong McDonald's yata yung sinasabi. Doon sa bagong McDo. Ang lakas pa ng arrive namin ni Boss Mix eh. Hindi pala doon yung meet up place. Lakas ang arrive eh. Hindi pala doon. Ay, kami kasi malapit sa rotonda. Ito yung pinakamalapit sa rotonda na McDonald's. Second hometown ko tong Tagaytay. Kaya alam ko yung mga lugar-lugar dito eh. Dahil taga rito si Esme. Ito ang hometown ni Esme. Ang kanyang birth of place. Mali. Place of birth pala. Oh.
Nakala ko naman doon. Dito nga. Nalilito na rin ako ah. Yo! Sa baba! Oopsie! Uy, bab. Lalim ah. Alright. So, dito tayo. Dito pala yung McDo na sinasabi. Alright. So, ito ang kanyang ipapalit na Aerox. So, yan na si Don Mix. Alright. Ganda. Ano ba tawag sa kanyang kulay? Hindi, gunmetal, green yan. Parang naka-neon green na. Oh, ganyan na talaga, stock yan eh. Yan, ganda. So, yun guys. Wait lang ha. Yo, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Tagaytay, McDonald's. Malapit sa Rotonda. So, ito na si Boss Mig. Nakikipag-transact na dun sa kaswap niya. Ito yung Aerox guys, pakita ko sa inyo. So, yung Aerox na yan is version 2 na. Boss, Y-Connect na to, diba? Ayan, may Y-Connect na. So, ito yung Honda ATV ni Boss Migs. Bagong-bago pa yan, alagang-alaga. So, ayan na yung Y-Connect na. Aerox. So, soon gagawa tayo ng review ng Aerox V2 na Y-Connect. Ayan. Yun, no? Okay ba, boss? Okay ba yan? Iisip siya ng malalim. So, ito yung Aerox V2. Saka yung ADV ni Boss Mix. Channel niyo, sir? Yung channel niyo? Ayun, boss. Yung sticker na nasa harap. Papa Jobs TV. Sisimula pa lang? Sisimula pa lang. Boss. Alright, mga papis. O yun, nagkaroon na tayo ng deal. Okay na si Don Mix sa kanyang Aerox na swap sa ADV. Ayan. May sticker pa tayo dyan. Si Don Mix naghahanap ata na washer. Ito boss oh. Ito yung washer mo. Ha? So, naka-Aerox video na yan oh. Ito sa mukha niya oh. Ano sabi mo sa Aerox mo? Anong next plan mo ba na ipapalit sa Aerox? Anong next plan mo ipapalit dito? Bolt muna, bolt. Ha? Bolt. Hindi, anong next na motor na plano mo ipalit dyan? Baka may naka-line up ka na naman eh. Big bike. Big bike na, ayun. So yun, may makakasama na tayo naka-big bike soon. Unti-unti lang. Gastos eh. Kala ko PCX na eh. Bukas yan, naka-white gold bolt na yan. Tapos, ano yan, bukas yan. For sure, wala na yan. Yung mga decal na yan. Wala na yan, naalisin na ni Don Mix yan. Wala na yung decal. Tapos yung mags, automatic, powder coated yan. So bukas, malamang ayusin niya rin tong ilaw eh. Nililipat niya yan. Parang alam na alam ang gagawin ko ah. Feeling ko, nililipat niya to eh, yung driving light eh. Wala na yun dyan. Lipat yan, tatanggalin niya na tong cover na to para lumiit. Yan. Alam ko na mangyayari dyan eh. Tapos to, tanggal na rin to. Sure ball, tanggal yan. Marunong ka pa sa akin ah. Ano kaya kulay ng magsipapalit na dito? Feeling ko powder coated talaga yan. Defy yan, Defy. Yan. Shoutout sa Defy Customs oh. Baka naman. Oh, baka naman. Dalawang big bike. Isang BMW, tapos sa 610R. Ingat boss! Bye-bye ADV!
Wala na ADB mo, boss! Oh! Pero hello, Aerox V2. Nahanap daw tayo ng makakainan, sabi ni Don Migs. Let's go! Peace! Alright, ayun, tapos na yung deal. Nakipag-swap na si Don Mix ng Aerox dun sa kanyang ADB. Rarat-rat ka na, ha? Iyon, no? So, alright mga papi. Yun, pauwi na tayo. Dito tayo ngayon sa may... Ano ba to? Dasma! SM Dasma or Robinson Dasma. Yun, okay na. Done deal! Okay na yung Aerox V2 ni Papi Miguel. Satisfied na siya. So, antay na lang natin yung mga papalitan niya sa kanyang mot-mot. So, wait na lang natin siya. So, yun guys, maraming salamat sa mga sumubaybay at sumama sa amin doon sa ADB swap to Aerox V2 ni Don Migs. So, yun, maraming salamat mga bossing, ha. So, pauwi na tayo. Sobrang lamig dun sa Tagaytay. Sinipon ako. Grabe. Naka ano lang tayo ngayon. Naka jersey lang. Hindi ako nag-riding jacket. Sobrang lamig. So, ayan. Antayin na lang natin yung mga upgrades ni Papi Miguel. Malamang yan. Naka white gold balls na bukas yan. May mga plano na siya, eh. Pati mags papalitan daw yung kulay. So, ayan. Abangan natin yung mga susunod na kabanata. Ayan, shoutout kay Mrs. na pinayagan tayong samahan si Papa Miguel sa pag-swap niya. Alright. Love na love ko si Esme. Shoutout sa'yo. Alright. Let's go. So ngayon, ang tatahakin natin is paimos tayo. Alright mga papi. So ayun, baka dito na natin tapusin itong ating vlog. Maraming salamat sa lahat ng sumama sa amin sa pakikipag-swap ni Papi Migs sa kanyang ADB into Aerox V2 na Y-Connect. Ayun, palagi kong sinasabi sa inyo kung kinakailangan natin magdoble, triple ingat sa pagmamaneho at pagra-ride. Gawin natin yan para sa ating pamilya. Siyempre, may mga naghihintay pa sa atin. May naghihintay pa sa atin pa uwi. Nandiyan yung ating mga asawa, ating mga magulang, at syempre ang ating mga bulidits, ang ating mga anak. So, ito nga pala si Papa Japs, ang nagsasabi sa inyo palagi na keep safe, ride safe, and peace out. Alright, maraming salamat ulit. Syempre, bago lahat, huwag nyo syempre kakalimutan ng mag-like. Bigyan nyo naman ako ng thumbs up dyan at saka share. And please subscribe to our YouTube channel, Papa Japs TV. At pa-follow na rin and pa-like ng ating page, Papa Japs TV Official. So, meron din tayong Facebook page. Meron din tayong TikTok syempre. Follow na rin ang ating TikTok na Papa Japs TV. Alright, so yun, pa-subscribe na lang mga papi. Alright, maraming salamat in advance. Alright, peace out! Woo!